po kahapon, October 28, ang inyong IETF, kung saan inaprubahan ang rekomendasyon na i-expand ang pagpapatupad ng pilot implementation na alert level system sa 3 pang rehiyon, habang ang Baguio City naman ay area for special monitoring. Simula 1 ng Nobyembre, kabilang na sa pilot ang Region 3, 6 at 10. Simula 1 ng Nobyembre hanggang 14 ng Nobyembre 2021, ang mga sumusunod na lugar ay nasa Alert Level 4. Aurora, Bacolod City, Negros Oriental, Davao Occidental. Samantala, nasa Alert Level 3 naman po mula November 1 hanggang 14 ang Bataan, ang National Capital Region, ang Cavite, Laguna, Rizal, Iloilo City, Siquijor, Lanao del Norte, Davao City at Davao del Norte. Ang syudad ng Baguio ay isinama rin as a special area for special monitoring at napapasailalim po sa alert level number 3. Nasa alert level number 2 naman po mula Nobyembre 1 hanggang 14 ang Angeles City, Bulacan, Nueva Ecija, Olongapo City, Pampanga, Tarlac, Batangas, Quezon Province, Lucena City, Aklan, Antique, Capiz, Guimaras, Iloilo, Negros Occidental, Bohol, Cebu City, Lapu-Lapu City, Mandawi City, Cebu Province, Bukidnon, Cagayan de Oro City, Camiguin, Iligan City, Misamis Occidental, Misamis Oriental, Davao de Oro, Davao del Sur at Davao Oriental. Ito naman po ang risk level classifications na inaprubahan sa mga lugar na hindi pa po kabilang sa Expanded Alert Level Systems Implementation. MECQ mula Nobyembre 1 hanggang 15 ng Nobyembre ang Mountain Province, Catanduanes at Zamboanga City. Samantala, GCQ with heightened restrictions mula Nobyembre 1 hanggang Nobyembre 30 ang Abra, Cagayan, Isabela, City of Santiago, Nueva Vizcaya at ang probinsya ng Quirino. Habang GCQ naman po sa buong buwan ng Nobyembre ang Ifugao, Benguet, Apayao, Kalinga, Ilocos Sur, Dagupan City, Batanes, Occidental Mindoro, Oriental Mindoro, Puerto Princesa, Palawan, Albay, Naga City at Camarines Norte sa Luzon. Sa Visayas, Tacloban City po. Sa Mindanao, Zamboanga Sibugay at Zamboanga del Norte, Zamboanga del Sur, General Santos City, Sarangani, North Cotabato, South Cotabato, Agusan del Norte, Agusan del Sur, Surigao del Norte, Surigao del Sur, Butuan City, Dinagat Islands, Cotabato City at Danao del Sur. Ang mga lugar na hindi nabanggit ay nasa MGCQ sa buong buwan ng Nobyembre. Thank you for watching Politico TV. Please like and subscribe to our channel for more videos.